Napanood mo na ba yung Gone in 60 Seconds ni Nicolas Cage? Ano kaya kung yun yung content natin? Okay, let's run. Makakata pa yung sasakyan. Pag binit-bit tayo takbo na namin sa kakala mo. Gone in 60 seconds. Life could be a dream if I could take you up in paradise. Diyan ka pala. Diyan ka pala eh. Tagal ko naghintay, nasa labas ka eh. Sa labas eh. Ano yan, laro mo? Singing. Kaway ka muna sa sa vlog ko. Ang anak ng Kuya JR. Lalaki, bunso. Hello. Babatiin mo yung mga klase mo. Ano? Babatiin mo yung mga klase mo. Greet your classmate. Future class. Who's your classmate? You don't have classmate. My classmates po si JVC. Actually, ngayon yung birthday ng bayaw ko, si Kuya JR. So, hindi na lang namin siya kasi kukunin namin yung sasakyan. Yun yung gagamitin namin pang service papunta ng Laguna. So, wala pa siya kasi nandun pa siya sa tripping. Hinintay lang natin siya. Tapos ko si Tox. Let's go. O sige, punta ko na siya sa sales office na yan. Yun, so pupuntahan ko muna si Kuya JR na. Pupuntahan ko muna sa sales office. Lalagawin ng susi eh. Kukunin ko muna yung susi sa kanya. Nandun daw si Kuya sa sales office. So pupuntahan ko siya para kunin yung susi. Mamayang alauna na yung biyahe namin. Nasa alas 10 na. Mag-aayos ka pa, kukuha ka pa ng mga gamit. Hintayin natin, punta natin siya ngayon. Yeah. Internal agreement na. Happy birthday. Thank you. Pa-check nga doon kung nandun yung GoPro battery. GoPro. Oo, yung battery. Anong gasolina nun? Shell lang. Petron. Petron. Diesel. Pwede naman Shell. Pwede Shell, pwede naman. Basta diesel. Ano oras pa kaalis? Mamaya pa 2:30. 2:30. Message ka lang. Ha? Mamaya na lang. Thank you. Thank you Kuya, happy birthday. Naman. Okay, so nakuha ko na yung susi kay Kuya. Ready na tayo para umuwi ng bahay. Init. Nabagay pa sa itong Innova eh. Unang Innova mo. Yung bagong takas namin ng sasakyan.
Uwi na rin kami. Aga-aga namin doon. Nakabihis na kayo. Saan pupunta? Kapag nakaporma na kayo? So kahit natagal lang kami, ngayon nakauwi na tayo ng bahay. Mga makukulit na pinagagawa nyo dyan. Yun, nakauwi rin tayo sa wakas. Dito ko muna ikakat yung vlog ko para ngayong araw, pero hindi naman dito matatapos yun. May kasunod pa to. Yun yung travel natin sa Laguna, kaya abangan nyo yan. At sa lahat ng mga tunay kong kaibigan dyan, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Dito, hit mo na rin yung notification bell at ang mapasama ka na sa malupit na adventure natin dyan. So, see me again next vlog. May God be praised. Time out. Peace. Hello, hello again.